I-play natin mula intro hanggang unang verse. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. Hello mga kapiyok, isang magandang araw sa inyo. Ang video ito ay plucking tutorial ng isang kanta ni Shane Filan ng Westlife. Ang pamagat ay Beautiful in White. Ito ay sikat na wedding song, kaya pag-aaralan natin. So yan yung intro. Ang chords ay C, G, A minor, E minor, hati sila ng G, then F, C, tapos dalawang G bago pasok ng unang verse. Okay, umpisa natin sa chord C. Kung paano gawin yan ay ganito lang. Strum, then second string, third string, punta ka ng first string open, hammer sa third fret. Ganito lang yan. Then punta ng G. Sa G, magsasabay ang 6th string at saka 1st string sa 3rd fret. Then kalipitin mo yung 4th open. Ngayon, ilalagay mo yung hililiit doon sa 3rd fret nung 2nd string para sabayan sila ng 5th string. Then panghuli ay 3rd string open. Okay, gawin natin mula C hanggang G. Pagkatapos ng G ay punta ka ng A minor. Sabay ang bass sa second string. Then akyat ka ng third string, fourth string. Then balik ka ng second string, first fret, hammer, third fret. Then punta ng E minor, hati sila ng G. Ganito lang yan, E minor. Sabay ang 6th and 1st string. Then kalabitin mo lang yung 4th string. Ngayon naman punta ka ng G. Magbe-bass ka ng G. Isasabay mo yan sa open string ng second string. Then last na kalabit sa 3rd string open. Okay, gawin natin mula C hanggang G. Pagkatapos niyan ay punta ng chord F. Sa chord ng F ay hindi na kailangang mag full bar, kahit parang formang silang. Then ilalagay mo yung thumb doon sa first fret ng 6th string. So magiging ganyan ang forma yan. Open lang yung first string. So ang gagawin dyan ay ganito. Sabay ang 6th and 2nd string. Then akyat ka ng 3rd string, 4th string. Ngayon yung panghuli, open mo yung 3rd string. Yan ay para sa
preparation papuntang C. Okay, gawin natin mula F hanggang chord C. Sa chord C, magsasabay yung 5th string saka open ng 1st string, pero mag-hammer ka sa 1st string. Hammer sa 1st fret. Ganon. Then open. Kalabit ng 1st string. Then ilagay mo yung hintuturo doon sa 1st fret ng 2nd string. Recap natin F hanggang C. Then punta ng G. Pag punta ng G, yan ay sabay ang bass sa 2nd string, 3rd fret. Then akyat ka ng 3rd string open, 4th open, then balik ka ng 3rd string open pa rin. Then isang strum sa G. Okay, recap tayo mula sa chord C hanggang G. So, yan yung intro. Pagkatapos na yan ay punta tayo ng unang verse. Okay, yung verses at saka yung chorus ay pwede nyo gawin ng strumming. Pero kung gusto nyo maiba naman ay gagamit tayo ng plucking. Okay, try natin yung unang verse gamit ng plucking. Not sure if you know this, but when we first met, I get so nervous, I couldn't speak. Kung mahalata nyo yung may mga part na double plucking sa pangatlong bilang, gaya sa C. Bass, 3rd string, then double pluck, 2nd and 3rd. Yan ay optional lang kung gusto nyo lang gawin. Without double pluck ay bass, 3rd string, then 2nd string. Huwag mo nang isama yung 3rd string kasi yun yung babalikan naman ng pang-apat na bilang. Okay? Kung walang double pluck ay ganito. Pero parang mas maganda yung tunog pag double pluck. Kaya ang i-adapt natin ay double pluck. Okay, sa chord C, 5th string bass, then 4th, sabay ang 1st and 2nd. Then punta ka ng 3rd, panghuli. Not sure if you, then G, know this. Sa G, sa word na know ay bass, 6th string, 3rd fret. Then punta ka ng 4th string. This time sabay ang 1st and 2nd. Then panghuli ay 2nd na open. Know this. Mula sa C, not sure if you know this. Then punta na ang F. Sa F, 1st string open, 1st fret. Then 3rd, 4th string ulit. Sabay ang 2nd and 3rd. Then 3rd. But when we, then C. First met. Dito sa C, halata nyo, ipipress mo yung 3rd fret nung 1st string gamit ang hinliliit. Kung papakinggan nyo yung original, ay may tunog na ganyan. So instead na i-leave open natin yan, ay ipipress natin yung 3rd fret para makuha natin yung tunog na ganito. Yan ay sasabay sa 2nd string. Yan. First met. Last ay 2nd string ulit.
Okay? Gawin natin mula sa C. Not sure if you know this, but when we first met. Then punta ng balik ng F. I got so nervous. Huwag kalimutan yung ililiit dun sa 3rd fret. Okay? Then balik ng F. I couldn't speak. I couldn't speak. Okay, ulitin natin mula umpisa. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. Then pasok ng second verse. Second verse, same chords din. Same plucking pattern din. In that very moment, I found the one that my life had found its missing piece. Pasok ng chorus. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Dito sa chorus, yung pattern ng plucking ay halos pareho ng mga verses. Wala lang yung kalabit sa first string. So, all throughout ng chorus ay leave open mo yung first string. Hindi mo siya gagalawin. Doon sa last part ng chorus, doon sa chord F. You look so beautiful in white tonight. Doon sa C, magsasabay yung bass at saka yung second string. Then, gagawin mo yung parang sa intro. Tonight. This time F. F. Then strum pababa. Pasok ng 3rd verse. You look so beautiful in white tonight. Then pagdating ng 3rd verse ay hindi mo masyadong halata na yung plucking. So mostly strumming na yung ginagawa doon. Pero pag gusto nyo pa rin ng plucking ay gawin nyo lang yung pattern ng first and second verse. What we have is timeless, my love is endless, and so on. Then pagkatapos ng 3rd verse ay punta ng chorus. Doon sa last part ng chorus ay tataas ng isang chord papuntang chord D. Diba dun sa first na chorus ay tonight. Dito ay pupunta ng chord D sa night. Okay, gawin natin mula F. You look so beautiful in white tonight. Then A, B minor, F sharp minor, G. You look so beautiful in white. Yeah, yeah. Ulit sa D, A, B minor, na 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 na, G. So beautiful in white tonight. B minor yung night. And if our daughter what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. If she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. Yeah, yeah. So beautiful in white. Then pasok na ang last na chorus. So as long, this time I chord D. So as long as I live, I love you. Will have
Okay, yan na nga po yung quick tutorial ng kanta ni Shane Filan. Sana nagustuhan ninyo. Sa mga bago sa aking channel ay please subscribe, then click the bell para notified kayo sa aking mga next upload. Maraming salamat po.